na tungod maripamin karwa, kinangon ipon, ini ang masabihan mo sikrit na ni pa kayo. Nalamasan nila nagkauna, saplag yung pag-ipon niya. Then naman ang ula Aro o Persia, ang ula Arab. Sabi haon, sikpit mo na yun ang ipon ng manos siya. Ini kato niya, ini palukat. Paglukat, unong-unong na yung lulukatan kaniya. Doon nakalukaton siya arta, lukaton siya panyak, atawa magsambi kita niyo sa bihan. Aon ka tayo manghuran na to, masabgaw siya satro, magsambi kita niyo. Kama ito ni panglukat nila magbalik, kami Muslim, nasaggaw haloman nila. Atawa yung lulukatan nila, ingat. Ingat yung panglukat. So pama, hinduan kita magparakan sa imay. Ito mag-ritual sin sa imay. Huwag kita magkaparakan na. Amo natin lulukatan nila. Sabang kita rin na nagjanji, kanila sabay na tunay. Ang mo, hinduay kami magparakan, ang kami maingat na limaya na kao. Bang kita imingat, subira siya limaya. Bang siya biyuno, pagbusa kita pa Allah subhanahu wa ta'ala. Apabila kita dimanji na, hindi namin siya satri. Bang na pajanji ng tara na, subay na tunay. Ini kaupat, ilan kalimaya, atin niya, pauwi-un siya. Ilan siya freedom. Mayroong kaunon, mayroong lulukatan, ini, pauwi siya dyan ba? Na ini, pagpian sin Amir, bukunin katan itong bubunoon. At tawag kong sabing katan, ini ipalukat. At tawag rin ang kalimayan. Kitaon. Miswaratan. Unoin mapatot, hinangon ang mga taoy. Awang sa pamay na saggaw mo sundalo, tabi na jahalis katan, may mga babag saratod katan. Amo na yung magmamasakir. Ay, naku magbawa siyang pikilang. Punoon mo. Punoon na yung pagtubihan. Nawang siya pa may nasagaw tayo sabi ang mga officer. Nakarang. Nag-rank siya mga colonel. So pa man nila. Kung sa taurakula na nasagaw nila. Nama ka dyan ito buhi unta. Ang tapapagsaliwon tayo siya. Mag-exchange prisoner kita. Magkajari. Tawa, aon din kanila na saggaw, kaya hatihan mo. Tingnan mga bangsa na saggaw. Magkajari dila mo kalimaya. Dila mo chance magtawag. Kalau mo nagdaraw resolution, magkajari mo. At inindihay ni, bukon hawanapso ni panghukom. Ang kanay manghukom, magdihil hukuman, suway siya kaya kan suwan daw hihapdi napaso yung pikilan hihapdi parang kalalaw na sumbay unas tao di rugalan way kumuin dugal niya tao hihapos way magkahali-hali tao kaya karo damit kaya na suway magkatu pati rin kakatukan suway kondisyon nasa. Kami magdilo ko man suway kawa intakto, kondisyon. Pagkawo kung kondisyon kaya karo ka, inhukuman mo yan, affected sing karo. Malisyon ako magtali mo ngayon. Kung mayroon, sumbay na makata. Ayaw na magbawas yung isa. Ihapdi ko amura, ihapos ka, lalaol ka, amura. Bawa pa sa lang mo si Bitsara, maraw pa lang mo minsaro. Magdilo ko man, suway kawa kondisyon. Ikan ko kung kau kaya karo, kung kau yapti, kung kau yuaw, kung kau lalao.
kondisyon kau namoy waktu magkajari ko dumi hukuman kabang bukon na bihad to piligrim pagbiyo si hukuman subaya kondisyon in amir dumihil hukuman hawa bukum balong ta hawa napsu ni panghukum awnen hawa napsu ni panghukum na ini panghukum to ni ukun hawa napsu subaya Quran ni bansi hadis ini tungod pa mga sundalo at tungod pa mga imato kato pang siya pa may nasagdaw dari umato at wala ba imato kato doon nakababae bata-bata tao nga nasakit in sila yadto turay makadari pakayon kanila di sila man dari bulo pigilan sinjong mo i-ignorate kung kurang bukya di man dari puno sa wala siya na muna at tira na rin na tuwi sa luwan sa abang masakdaw ta imat to mo dinumbulang mo pagdari sa puno ang inasakdaw kundi ka mga puno nila iigin nila hindi sila man dari puno kasi namin kihati na itong kahapon bata-bata mga kababaihan sa umaas na nasakit na rin pagpinian maktuin ilangan ka sila ipon panukat ka sila at tawag kahiyon bunal mga pikilan at tawag pa pa ng Imam Shafi'i mayroon na pinag-aaral si Buhuno Iwan Bukon Buhuno tatkala lang niya sila yan kafir maharos na sila katang puno. Ang pikilan niya, nawa yung pikilan nito, wala yakad sin kaiwanan kaimaman. Ano yung jumhur, kamatauran nila, naong nila bukod bihad ko. Suway, impuno ko na mo rin na mo. Amayanin pa pa na yung jumhur.